Buawan kag kailangan ba? Kuya, picture! Sabi! Hen! Tapos mo tigil mo na yan, ha? Anong ginagawa dyan? makinang panahit ng makina. Magawa ng makinang panahit ng makina. Teka na!
Wala kayong fake masasabi na. Bilang na ako ngayon. Yung pala yung pala yun, akala ko nag-vlog. Siyempre yun. Nakatingin pa ako, 2 kilo pa eh. 40. Kung nakasangkawa ako, no? Sabi ko, andyan pala lahat eh. Sabi na anak pala ng mama. Ito na ba yung last mo? Ang last ka pa. Ganun din yan eh. Hindi mo rin may bitawan.
Ito.